ulit! Nandito kami sa Kilong! Dito kayo na! Hello po ulit! Nandito kami sa Kilong! Dito Kilong lang ang Kilong! Bus station, bus station. But staring deep into your eyes makes it all forgiven. I feel like cover will be blown. My fears will grow out of control. Ticket, syempre, vlogger ka eh. So ito yung ticket dito sa English? In English? Ay, Heping Island. Heping Island, ayan, yun siya. AT&T. sabi ko English. Pasok po kayo dito. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Wow, baby, nais kong nakita. Bakit